walking again with hi mga palangga, kumusta? Dito na naman kami, naglakad-lakad kasama si Gurang Lola. May buno ito per dako. Saan? Sa he, si Julian tapi ayan, nag-walking din sila. Kapit baho din namin. Super init ba? Super init. Kumusta kay mga palangga? Ang dami ko ng white hair ba eh. Ayan. So okay lang yun. Tanda naman dito. Tanda na si Lola. Tita Inday. Tanda na si Tita Inday. Ito ang trabaho araw-araw. Lakad-lakad. Ayan. Wala yan sa mod. Wala yan sa mod si Lola ko. Kasi gusto niya magpunta sa dentist. Eh wala namang dentist ngayon kasi sa linggo. Diba? Kaya wala siya sa mod. Ingay ng mga gangis dito, diba? Gangis ba na sa Bisaya ba no? Dagang kayong gangis diri ba eh. Bundok man kunyo dagang kahoy. Ayan. Dagang kahoy. Daming kahoy dito ba eh. Mga puno ng kahoy kaya daming gangis. Ano ba yung gangis sa ano? Ano yung gangis sa English? Or sa Tagalog, Bisaya, Magugubay, Bisaya. Kaya di ko alam kung ano yung gangis. Anong gangis? Mga palangga, yung ano dito, yung talbos ng, ano tawag yan? Yung talbos ng sayote, ginugulay yan dito. Dito sa Taiwan, ginugulay. Mag-isa ka ng bawang, tapos pwede may karne or wala, itlog lang, yun, ulam na, kahit ano na lang basta may ulam. Diba okay ba to? O diba tiny bubbles. Oh my God, super init. Oh, diba Marimar? Diba Marimar? Diba? Super init mga lalabs. Super init. Bye. Himala si Lola. Nagpunta dito banda. Kasi ayaw niya dito. Kasi mama. Hi.
Dito naman si auntie, dito pa dumaan na ka motor, hindi naman to daanan ng motor. Kasi ano to? Carnivores. Di ba ang mga like model? Oh. Oh, di ba? Kita enjoy. Tula. Ayaw na talaga ng lola ko. Kung sawaan. Sawaan. Mama, nidapo ka pa ini pang nalila. Moy may kinipo ka pa ini pang naliya. Nasay sali kaywan po ka pa ya, miyo sumuulyawa. Ban. Mga palangga, di ba ito yung gawin ng ano, pamingwit? Lalabs ko ya art. Ito yung pamingwit mo, di ba? Ayan, pamingwit ng isda. Shout out, mega shout out kay Kuya Art, Lalabs. Kay Nora Aklan, palangga. Kay Julie Dugaw. Kay Ate Glad, hi Bibi. Kay Gisir Gula-Gula, hi Bibi. Hi to Christina Vlogs, Mimi Vios. Mega shout out sa lahat na mga subscriber ko. Hi Willia, tsaka Dora, Lalabs, hi Bibi. Mega shout out sa'yo. Ito po. Tang. Ting! Mama, wala kang iyan. Maano to, madali tong matanda to sa ano eh. O diba? Kung anong ginagawa sa ano, sa driver, mahawaan tong matanda ko. Kalorki, kakalorki. Sa lahat ko, shout out sa lahat ko ng mga subscribers. Thank you so much sa inyong mga palangga, sa palaging walang sawang pagsuporta. Hi to Cecil Padilla, palangga, shout out sa'yo. Kumusta? Shout out sa lahat. Sa mga palangga ko dyan, taga Sikihor, shout out sa taga Sikihor. Sa mga kababayan ko dyan, taga Sikihor, dyan sa Manila, kumusta kamutanan mga palangga? Sa lahat ng mga subscriber ko, kumusta kayong lahat dyan? Sa pinsan ko dyan sa London, shout out kay Star Ahmed, hi. Kumusta Inday? Sa mga palangga ko dyan, mga mahal na ako sa kinabuhi, kumusta ka mga tanang? So may dadods, hi dadods. Basta sa lahat na mga kalalabs ko, mga palangga ko, kumusta ka mga tanan diha? Amping kanunay tang tanan.
And God bless everyone. Stay healthy. Keep smiling. Kahit isang katutak na problema, kung ano may problema tayo ngayon, ano na lang, idaan na lang natin sa tawa-tawa. O, diba? Ano daw? O, ganun yun. Mama kong babay siya. Kung babay. Bye-bye.